Maraming salamat po sa tumulong sa akin dito sa Ako Bicol. Kawa siya naduyan-duyan siya sa nyog. Tapos may tama pala ng yung nyog, nabagsak siya. Marami na po na pinagamutan ko sa albularyo. Lahat ng albularyo nagsasabing? Nanono. Opo. Sabi po, dalhin niyo na sa BR kasi na yan, baka mahulog na po sa cancer. Babayopsi pa na po siya. Biopsy. Opo, saka CT scan. Kaya lang po, kulang po kami sa budget. Nakakapag-aral pa ba itong anak niyo? Bali ngayon, hindi na po, sir. Nakakalabas pa siya ng bahay? Hindi na po kasi bali tatlo po kami dyan sa BR kasi hindi ko na po siya kayang kargahin. Lagi na lang po nakahiga. Kaya wish ko lang sana magkaroon siya ng cellphone na paglibangan. Kasi birthday niya bukas. Sasagutin po natin ang Ako Bicol Party List and ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon ang lahat ng gastusin po sa loob ng hospital. Asahan po ni nanay na yung pasyente niya po ay aalagaan natin dito sa hospital and then tutulungan po natin, i-guide natin sila kung saan sila pwedeng lumapit. Maraming salamat po sa inyong lahat. Eto po nanay, tanggapin niyo po itong financial assistance. Galing po ito sa Ako Bicol. At saka yung anak mo na wala nang ginagawa. Kailangan ng tablet. Ayan. Opo, nakahiga na. Ay, kailangan ng tablet. Ibigay na yan. Regalo yan ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Jill Bongalon. Maraming salamat po sa tumulong sa akin dito sa Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Number 131 sa balota.